Hello guys, welcome back na naman sa ating panibagong video, and for today's video, may i-review tayong isang bagong app na kung saan ay maaari daw tayong makapag-withdraw kahit hindi tayo nagdi-deposit. Oh my God! Wow! Pero bago tayo magsimula, kung bago kayo sa channel na to, don't forget to subscribe and hit nyo lang ang notification bell para maging updated kayo sa mga bagong videos na i-upload natin na maaari nating pagkakitaan online at pagkuhanan ng libreng Bitcoin. Pero bago tayo tuluyang magsimula, ay tutuparin ko muna ang pinangako ko sa inyo na kapag nakaabot tayo ng 1,000 subscribers ay imbis na 3 ay 20 lucky winners ang pipiliin natin ngayong araw na to. So una sa lahat guys, punta muna tayo dito sa latest video natin para kunin ang URL. Ayan guys. Tapos punta tayo kay YouTube comment picker para live nating pipiliin ang 20 lucky winners na mananalo ng cellphone load or cash na direct nating isi-send sa gcash or COINS.PH ninyo. Ayan guys, i-enter lang natin ang URL dito. Filter comments. Ilagay natin ang mystery keyword which is salamat road to 1K. Get YouTube comments. Ayan guys, based dito may 56 na qualified comments. So piliin na natin ang mananalo. Congrats sa iyo, Lawrence. Ikaw ang ating first lucky winner. Para naman sa ating second winner, congrats sa iyo, Rids Khan. Ikaw ang ating second lucky winner. Para naman sa ating third lucky winner, congrats sa iyo, Choco-chan. Ikaw ang ating third lucky winner. Para sa ating fourth winner, congrats sa iyo, Zerking Entertainment. Ikaw ang ating fourth lucky winner. Para naman sa ating panglimang winner, congrats sa iyo, Patricia Gile. Ikaw ang ating fifth lucky winner. Para naman sa pang-anim, congrats sa iyo, solid subscriber. Ikaw ang ating pang-anim na lucky winner. Para sa pang-pito, congrats sa iyo, Ryan Idano. Ikaw ang ating seventh lucky winner. Para naman sa pang-walo, congrats sa iyo, Arsenio Ray. Ikaw ang ating pang-8 lucky winner. Para sa ating pang-9th winner, nanalo na yan. Congrats sa iyo, Jessa Jing. Ikaw ang ating pang-9th lucky winner. Congrats sa iyo, Shock TV. Ikaw ang ating pang-10th winner. Congrats sa iyo, Keme Keme. Ikaw ang ating pang-11th lucky winner. Congrats sa iyo, Kram Lagitan. Ikaw ang ating 12th lucky winner. Para naman sa ating pang 13th, congrats sa iyo, Jan Oy. Ikaw ang ating 13th lucky winner. Para sa ating pang 14th,
Congrats sa'yo, Vincent Vicente. Para sa ating pang 15th lucky winner. Congrats sa'yo, Yervin Adun. Ikaw ang ating pang 15th lucky winner. Para sa ating pang 16. Congrats sa'yo, Mary Ann Mandani. Ikaw ang ating 16th lucky winner. Napili na siya. Pili na rin to. Congrats sa'yo, JTV. Ikaw ang ating 17th winner. Napili na rin to. Congrats sa'yo, Jerome Antipolo. Ikaw ang ating 18th winner. Para sa ating pang 19th. Congrats sa'yo, Vanicola Fabon. Ikaw ang ating 19th winner. Para sa ating huling lucky winner. Napili na siya. Pili na rin to. Pili na rin to. Congrats sa iyo, Rose Felacaba. Ikaw ang ating huling lucky winner. Thank you so much guys sa suporta ninyo, and sa susunod nating video ay pipili ulit tayo ng 3 lucky winners na mananalo ulit ng cellphone load or cash. Ang tanging i-comment nyo lamang ay #road to 2K. At ngayon guys, pumunta na tayo dito sa app na tinutukoy ko na i-review natin ngayon. Ito ay walang iba kundi ang Bestmining.Top, na ayon nga dito ay makakapag-withdraw tayo nang wala tayong isinasagawang deposit. Una sa lahat guys, pagdating nyo dito sa site na ito ay pindutin nyo yung language na ito, dalhin nyo siya sa English dahil naka-Russian ito. Ganun lamang siya guys, at ang link ay lalagay ko naman sa description sa ibaba. I-click nyo lamang iyon para mag-register. Ganito siya guys. Yan. Para mag-register dito, pindutin nyo lamang ang let's go. Ayan siya guys. Punta kayo dito sa mining. Dito guys, libre ito. Ayan, pipili lang kayo. Pwede kayo mag-reinvest. Pwede rin naman kayo mag-deposit. Pero hindi ko siya sinasuggest since makakakuha naman tayo dito ng libre. Ayan siya guys. Pwede kayo dito mag-mine ng Litecoin, Monero, Bitcoin Cash, Tron, Dogecoin, at saka Bitcoin. Nasa sa inyo guys kung alin ang gusto nyong i-start. Halimbawa ako guys, Litecoin ang minamine ko, i-post ko lang siya. Kung gusto kong mag-mine ng Bitcoin, ganito lang ang gagawin ko. I-start ko lamang siya dito. Ayan guys, automatic magmamine na siya ngayon ng Bitcoin. Ayan guys, pero dito tayo sa Litecoin kasi mas madaling makaipon dito. Ayan siya guys, and dito guys may makukuha rin kayong bonuses. Ayan guys, every hour, ganyan. Ayan, 5 gigahash to 50 gigahash. Depende kung gaano kayo kadalas mag-claim. Ayan siya guys, ganun lamang siya. Yan, every 50 minutes guys, pwede kayo mag-claim para tumaas ang gigahash power ninyo para makabilis kayo makapag-withdraw. Ayan guys, as of dito, naka-4 na akong
bonuses. Ganun lamang siya. And pwede rin kayo mag-replenish para bumilis ang pagmamine ninyo. Ganun. And kung magwi-withdraw naman kayo dito guys, eto naman siya. Ang minimum withdrawal sa Litecoin is 0.02. Sa Monero naman, 0.06. Sa BCH, 0.006. Sa TRX, 200. Sa Dogecoin, 540. At sa Bitcoin naman is 0.005. Click nyo lamang ang withdraw. Ilagay nyo yung wallet number nyo dito. Kung magwi-withdraw kayo, kung na-reach nyo na ang minimum withdrawal. And based dito guys, sa kung hindi kayo magde-deposit, hindi kayo magre-replenish, nasa 25 to 30 days bago kayo makapag-withdraw. Maipon ang minimum withdrawal ng pero kung magre-replenish kayo o magde-deposit kayo, mas bibilis. Pero mas isasuggest ko guys, i-replenish nyo na lamang siya, parang reinvest, para bumilis ang pagmamine ninyo. Ayan guys, pindutin nyo lamang yon. And yun lamang guys. Kung bago kayo sa channel na to, don't forget to like and subscribe. And hit nyo lang yung notification bell para maging updated kayo sa mga bagong videos na i-upload natin na pwede nating pagkakitaan online. Once again, this is Matthew TV. Thanks for watching. Mabuhay po kayo.